mahalaga na pag-usapan natin na ang kahalagahan mismo ng barangay at sangguniang kabataan sa ating sa pamamahala. Pag sinabi nating local government unit, kasama ang barangay, tama ba? Ang pinakamaliit na political unit po dito sa ating bansa ay ang barangay local government. Meron din na seksyon ng populasyon na hindi masyadong pinapansin ang barangay election. At meron bang kinalaman ang uri, yung class na pinanggalingan? In terms po of availment ng social services and programs ng barangay, may basihan po talaga tayo na ang mas nakikinabang ay yung mga kababayan or kabarangay po natin na nangangailangan. Kaya po nakikita natin na mas porsigido, mas passionate ang pakipaglaban po ng ating mga kabarangay para suportahan yung kanila pong mga kandidatong napipili na mas makakapagbigay sa kanila ng mga benepisyo at programa sa kanila pong nasasakupan. Ang isa sa mga kailangan nating puntuhan pagdating sa pagpapahalaga sa barangay and SK election ay ang mismong papel na ginagampanan ng mga barangay leaders natin sa ating lipunan. Sa amin po sa DILG, hindi po namin pinangrarangalan ang isang barangay or any local government unit kung sila po ay hindi corrupt or sila po ay matino. Pinararangalan po natin sila if sila po ay mahusay. Yun. Dapat po madiskarte. Namemenos sila. Ang dami ko naririnig. Ang baba ng trato o tingin sa mga nanunungkulan sa barangay. Sabi nila, mga tambay lang. Walang mga trabaho, kanya tumatakbo. Para daw magkaroon ng kapangyarihan, para magkaroon ng authority. Ganun ang mga naririnig ko. Ano ba ang kwalifikasyon ng mga tumatakbong barangay leaders at saka SK leaders natin? Yung qualification is more on the what we call literacy qualification. Anyone can file naman, basta wala lang siyang disqualification. No? May have corrupted yung perspektibo na, tambay lang yan, tumatakbo na. No? Pero kung nakita natin the power that a barangay official wields during the pandemic and during other emergencies, kakaiba. Siyempre, makita natin that he possesses really the power of an executive official. That is how powerful itong barangay officials natin, kasama din ng SK. So sa delivery ng public services, doon sa protection ng mga tao sa barangay. Madalas, naririnig natin ang COMELEC, naririnig natin ang DILG, nagsasabi non-partisan ang barangay at SK election. At ang mga LGUs, LGU officials, hindi pwedeng nangingialam. Anong obserbasyon ninyo? Nakakatanggap po kami ng ilang reports kung saan online, nagpo-post yung mayor ng picture ng candidate nila for barangay elections. No? So, ito po isang example ng partisano na karakter. No? So, bawal po iyon. So, kung halimbawa ang partisan ka, ikaw ng kapitan, yung isa nakalaban mo sa election, magpapabor ka dito. Kaya dapat po wag pakialaman ng mga Ng LGU, ng mayor, ng vice mayor, ng mga konsehal. Mga lalabag dito ay mayroon po silang disqualification. The candidate who would allow himself to be represented by a political party in his campaign, in his filing of certificate of candidacy, or tatanggap ng tulong, ay magiging ground po yan ng kanyang disqualification in the administrative side. And of course, mayroon din tayong criminal side na tinatawag natin election offense dahil ito ay paglabag sa batas ng halalan. So tayo po, dapat po tayo bilang mga normal na bumoboto, tayo po na mga sumusuporta, piliin po natin at ang ating po mga kandidato na sumusunod po sila mismo sa mga naaayon sa ating pong batas. Ngayon, binigyan ng diin ng ating pamunuan na no to premature campaigning. Kaya kakaiba ngayon yung igting ng pagpapatupad ng batas para mahubog ang mga barangay candidates natin na magiging opisyal ng barangay, the smallest unit ng ating lipunan, na sumunod sa batas. Pero ngayon sa bagong pamunuan, bagong direksyon, in a whole nation approach ng ating ahensya, gusto nang ihinto ito.
At pumapangalawa din yan, yung vote buying, gusto na rin maihinto. Ako, attorney ha, yung vote buying, yan nga yung ano, hindi ba binabantayan yan nila Kong Alex, binabantayan ng Lente yan, di ba? Yung mga vote buying na yan. Pero, vote selling, Oo. vote selling, vote buying. Panoorin nga po natin itong report naman ni Felix Barrios para makita natin yung mga eksena na nakita o nasaksihan ng ating CLTV News team. Magumpisa ken pamanyimba, pamaglakad at pamakirungot kareng-karelang kabaryo. Yan ang eksenang disnana ng CLTV News team ken Barangay San Agustin, siyudad ng San Fernando, Pampanga, ngeni ngabak, October 19. King opening salvo na ning campaign period para kin barangay at SK elections para kin 2023. 11 days bayo ang eleksyon, akiting pa magsumikap at pa mag-obrada rin kandidato at karelang supporters bang masika na pasyag rin karelang programang Buringgawan para king may sabing barangay. Kanya-kanya muna man ng karelang diskarte bang suyuan den butante. Iwata mo from the 2018 up to March 2023, ita po yung primero din kakatamong binye anyang COVID. Second is rin pong kakatamong projects and programs na makarikil. Kareng kaya katamong pakakalo. Nasana naman kanong barangay kagawad at chairman aspirant Jojo Masangkay king makapamyet tunay lingap kareng kayang kabaryo. Yung munang dealing kailangan na rin tao ngayon itang lingap. Lingap pareng may Mario kasi yung mawano rin tao. So, walang tayo may labas sa manungkulan. Yung panagid ko, walang kagawad ko naman. Kang darasan king barangay. Peace and order at pamaglingap kareng kaya nakan ing balaos na kanong isundo ning dating kapitan ay Armando dos Santos. O balo mo rin anak, may nga lili-lililaw na naman. Kanya atin buri kong imulap ang pasibayo, munang-muna. Kaya nga sports, kailangan dagdagan, volleyball, basketball. Ang po pang liwa-liwa pang kay para may tipon-tipon la saya la. Ela pupunta getang may pakarok la. Kanya buri milan din nga pang pampasibayo. Potang kay ning dalan may tapin ano karakal dayang matraffic yan. Potang kay ring mapanako, gusto nga ako limpot makuha na ko geti San Agustin. Atin lapang hanggang October 28 ding kandidato pang ilatag din karerang plataforma kareng-karelang kabarangay. Yun na, mga 3 kandidato yun, tumatakbo sa Barangay San Agustin dito sa San Fernando. Narinig natin silang pare-pareho. Okay, ayan. Ano ba ang obserbasyon ninyo sa Lente, sa takbo ng kampanya? Kasi ang kampanya maiksi lang di ba? Ilang araw ba? 10 days. October 19 To 29. to 28. 28. Oo. 10 days. So 10 days lang, no? Sa mga malalaking barangay daw, kulang yung 10 days. Ngayon, ang ginagawa nila, yung dahil nga bawal yung premature campaigning, hindi katulad kasi sa national di ba? At saka sa election sa antas ng probinsya at munisipyo, hindi pa bilang yung, di ba, pag nag-file ng candidacy, hindi pa bilang, di ba? Pero dito, bilang na. Basta nag-file ng candidacy, considered na siyang candidate, so hindi muna siya pwedeng magkampanya until dumating yung talagang official na campaign period. Anong observation ninyo, Attorney Kevin? Ngayon kung period for campaigning, nakakatanggap po kami ng mga reports patungkol sa sizes ng hindi sumusunod daw sa sizes, kung saan-saan nakakabit. Usually, yung campaign posters. And then yun nga po, mga insidente ng vote buying, may mga nagtatanong po kasi lagi nagka-clarify yung ating mga kababayan, pwede po bang mamigay ng t-shirt o pagkain o di kaya kung ano mang bagay na may value. Ito po yung usual na natatanggap namin. At nung kasagsagan na rin po, nung parang interim, kumbaga, bago yung campaign period, nakakatanggap po kami ng ilang reports kung saan parang pasimpleng nangangampanya yung ibang mga kandidato. Oo, 5 pesos lang di ba? Narinig ko si Chairman Garcia, sabi nga niya, baka dapat nga reviewin kasi napakaluma na nung batas. Hindi naman na-factor in yung mga inflation.
Parang ang dinig ko mahigit ng 3 dekada na ba itong batas na ito, na attorney, tama ba? Na nagsasabi na 5 pesos per voter lang. Ang dami nga ang bawal eh. Bawal mamigay ng mga ballers, ng mga pens, fans, ganyan. Alam kasi natin, mahal yan. Oo, so no-brainer eh. Kapag inano mo yung 5 pesos at yung ginagawa na kampanya, makikita mo, lampas talagang 5 pesos per voter.